Ang tanong. What is the brief history of criminology in Europe and America? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang ma-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod ang ating Justice Body, Attorney Jeffrey Bahita. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Paano ba nagsimula ang criminology? Pag-aaralan natin ang kasaysayan ng criminology. Ang criminology ay nagsimula sa bansang yan. Ano bang bansa Pinasimulan niya ni Dr. Cesar Lombroso. Tanong, sino ba si Cesar Lombroso? Una, he is the founder of the positivist School of Thought. Ano ba yung positivist School of Thought? Alamin natin yan, ha? Tatalakayin natin yan sa mga susunod. Pangalawa, Cesar Lombroso ay kinukonsidera bilang father of modern criminology. Tanong, bakit siya ang father? Baka mamiloso po kayo, ha? Siyempre, father siya dahil hindi siya mother. <laughs> Meron tamang sagot, ha? Hindi yun yung tamang sagot. Hindi yun tamang paliwanag. Pangatlo, Lombroso started the study of criminology in Europe. Sa Europa, particularly sa Italia or Italy. ah Particularly sa Italy. He advocated the theory of hereditary predisposition. Ibig sabihin, ang pagiging kriminal daw ay namamana. Yan ang pauso ni Cesar Lombroso. At isa sa pinakasikat na theory sa kasaysayan ng criminology ay ang positive theory by Cesar Lombroso. Cesar Lombroso is considered as the father of modern criminology because of his scientific point of view about crimes and criminals. Together with his two students, Nico Ferri and Rafael Garofalo, they are known as the holy three of modern criminology because they emphasized on the scientific approach to the study of criminal behavior and to reform the criminal law. So Cesar Lombroso is considered as the father of modern criminology. Yan ang pinakasikat na tao sa mundo ng criminology. Bakit? Dahil sa kanyang scientific point of view about crimes and criminals. Kasama niya si Enrico Ferry at Rafael Garofalo. Yan yung kanyang mga dating estudyante. Ang tawag sa kanilang tatlo ay Holy Three of Modern Criminology. Bakit Holy Three? Dahil yung kanilang positive school of thought ay nag-focus on scientific approach sa pag-aaral ng criminal behavior at pagre-reforma ng criminal law. Aba, mabigat! mabigat tong tatlong to. Trivia lang muna. Tinanong yan sa board exam nung nakaraan. Ang tanong, the following are the members of the Holy Three of Modern Criminology except A. Lombroso, B. Beccaria, C. Ferry, D. Garofalo. Obviously, ang tamang sagot ay Beccaria. Dahil ang bumubuo sa Holy Three ay Lombroso, Garofalo, and Ferry. Lombroso. Now, punta naman tayo sa Amerika. Mula sa Europa, ginawa rin yan. Ginawang pag-aaral din ng naunang criminology sa Amerika. Nangyari yan noong huling bahagi ng 19th century under the Department of Sociology. Walang pag-aaral dati na Department of Criminology. Ang criminology, di ba pinag-aralan natin, bahagi yan ng social science. Kaya yung criminology dati sa Amerika, dun sa amin, sa Amerika, ay under ng Department of Sociology. Dito nga sa atin sa Pilipinas eh, may ilang pamantasan na ang criminology ay under ng College of Arts and Sciences. Halimbawa, diyan sa Batangas State University, 'di ba? Ang criminology diyan under ng College of Arts and Sciences. Pero sa ating CMO or CHED Memorandum Order number 5 series of 2018, ang criminology dapat ay hiwalay at independyente sa ibang kolehiyo. Dapat yan may sariling kolehiyo, College of Criminology, iba ang tawag nila, College of Criminal Justice. Tulad sa CAVSU, sa Cavite State University, iba ang tawag nyo sa kolehiyo nyo, College of Criminal Justice. Diyan naman sa Occidental Mindoro State College, ang tawag naman nila dyan, CCJE, College of Criminal Justice Education. Diyan naman sa Bagyo, ang tawag nila dyan ay college or school of public safety and law enforcement. So may kanya-kanya, di ba? Dati sa Amerika, under yan ng Department of Sociology. Pangatlong item, yung American criminology ay na impress dun sa Lombrosorians arguments. Tanong, Humanga sila kay Lombroso. Kaya nga kinonsider siyang father of modern criminology. Eh. Humanga sila. Tanong, ano ba yung hinangaan nila kay Lombroso? E di yung kanyang pinauso na theory of hereditary predisposition. Na ang pagiging kriminal daw ay namamana. Kaya nauso yung mga katagang like father, like son, like mother, like daughter. It runs in the blood. Ha? Nasa dugo daw yan ang pagiging kriminal. So nung later part ng 19th century, humanga sila kay Lombroso pagdating doon sa bagay na yon. Not until 1915 na kung saan yung environmental factors ay naging mas katanggap-tanggap at popular pagdating sa pagpapaliwanag ng sanhi ng kriminalidad sa isang komunidad. Linawin natin. Nung panahon ni Lombroso, naniniwala sila na ang krimen ay dahil sa hereditary predisposition na mamana kaya lang, noong 1915, nagkaroon ng bagong theory na kung saan mas naging katanggap-tanggap at kapanipaniwala na ang krimen ay hindi namamana, kundi na pag-aaralan, natututunan. Dahil hindi naman nangangahulugan na kung drug addict ang tatay mo, e eh ikaw, drug addict na. Kung murderer ang nanay mo, ikaw, murderer ba kagad? Hindi ganun yun. Kaya merong environmental factor. Kung sino yung madalas mong makasama, yun din yung nagiging ugali mo. Kaya nga ang sabi nila, tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Naniniwala din tayo doon kahit papano. Kaya nga kung titignan mo yung Bible verse ng aim smart Whoever walks with the wise becomes wise, but the companions of fools will suffer harm. Suffer. Kung sino ang sumasama sa pantas, ay nagiging pantas. Pero kung kasama mo ay mga hunghang, ay magiging hunghang ka rin. Diba? Kaya yung environmental factor is more acceptable and popular as the causes or as the explanation to the causes of criminality. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 1320... Ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.